Minasan! Konnichiwa! IC Des, your certified personal trainer online. Dahil sa page na ito, kayo ang bida. Kumusta na mga bida ng page ko? Sana naman mahaba-habang panahon na yung ibinigay ko sa inyo para naman ma-practice ninyo at nagkaroon na ng effect yung ating part 2, 3, and 4 training dahil, as I always say, napaka-importante nito sa part 5 ng inyong training kung saan ipapaliwanag ko ang one of my favorite exercise na walang iba kundi ang king of exercises na squats. Yes, pag-uusapan na natin si squat. Bago natin talakayin ang king of exercises, uumpisahan kong sabihin na pagdating sa exercise na ito, pwede ko at maaari kong sabihin na walang perfect form. Pag sinabing perfect form, ito ay dumedepende kung papaano ninyo yung gagamitin yung mga connected muscles na kailangang susuporta para magkaroon kayo ng tinatawag na perfect form. Pero hindi ibig sabihin na yung squat ni Petra ay mali pagdating sa squat ni Pedro. Get it? Pag sinabing perfect form, ito ay didepende sa parte ng katawan ninyo na kailangang gumalaw at kailangan ninyong gamitin na ayon sa ibang konektadong parte na inyong iti-training. Get it? May iba sa inyo itatanong, bakit last ang squats? So, isa sa mga dahilan kung bakit last ang squats na ituturo ko sa inyo, pwede akong maging super technical na ipaliwanag sa inyo. Kaya ako nahirapan kung paano ba ipapaliwanag sa inyo ito. Kasi, pagdating sa technical term na pwede kong gamitin sa inyo, mahihirapan kayong intindihin at hahaba ng husto ang video na ito. At dahil sa hindi ko naman kayo nahahawakan, ipapaliwanag ko lang sa mga susunod na clips na ibibigay ko sa inyo kung ano ba yung mga dapat ninyong pakatandaan na hindi nyo dapat gawin pagdating sa squats. Dahil tatandaan ninyo, lahat tayo ay iba't iba. Napakahirap paisahin kung ano ba ang tamang squat sa isang tao. Dahil maraming factors kung saan pwede itong maging makaapekto sa performance ng squats ninyo. Unang-una dyan ay ang inyong body dimensions. Ibig sabihin, ang measurement o proportions ng inyong katawan. Pangalawa, isang training experience ninyo. Pangatlo, ay ang goals ninyo. Para saan ba kayo nag-i-squat? Siyempre, tinalakay ko na to sa part 1. Depende sa kung anong goal, kung ano yung gusto nyong targetin sa katawan ninyo, maiiba ang form na mangyayari sa pag-squat natin. Ang katawan natin para yang isang bagay na parang domino, sabihin natin. Kung isa o umpisa pa lang ng squats ninyo, may mali na. Parang domino, dire-diretso yan. Kasi, kaya nga required ang squats pagdating sa training at kaya dahil yan masasabi ko at maipapaliwanag ko na king of exercise ay dahil pagdating sa part 2, 3, and 4, itong part 5 which is squats, dito natin malalaman at dito ninyo ma-challenge ang mga sarili ninyo kung ano pa ba ang kulang, kung ano ba ang weakest link, dahil ito ay full body exercise if you do it the right way. Pero sabi ko nga, walang perfect form.
Kaya, dapat talaga alam ninyo kung papaano nyo i-coordinate o papaano ninyo gagamitin ng tama yung iba't ibang parte ng katawan ninyo para ang inyong squat ay maging successful. At pang-apat, edad at kung meron ba kayong injury o limitations sa inyong movement. So, pakatandaan ninyo yung apat na yan dahil napaka-importante yan para malaman ninyo kung ang squat nyo ba ay tama o mali. Dahil, kung gusto ninyong magkaroon ng successful squats or good form para sa inyo na squat, kailangan ninyong i-practice. Kasi, dadaan kayo sa proseso kung saan habang nagpa-practice kayo, maiintindihan ng katawan ninyo na kapag kayo ay nag-squats, kailangan konektado at may coordination ito sa ibang parte ng katawan ninyo, kaya doon papasok kung gaano kaimportante yung part 2, 3, and 4 na mga itinuro ko sa inyo. Ngayon, kung hindi nyo pa naipa-practice yung mga videos na yon, huwag na kayong mag-atubili. O, Tagalog na Tagalog yan ha. Hindi. Huwag na kayong mag-atubili na balikan yung mga exercises na yon at umpisahan talaga na maramdaman ninyo sa katawan ninyo yung pagbabago na mararamdaman ninyo na kaya nyong kontrolin yung 3 bagay na itinuro ko sa mga nakaraang videos. Kung wala kayong back strength, mako-compromise ang pagbaba ninyo. Marami sa atin minsan pag nag-i-squat looking up. Pero, for me, as your personal trainer, I don't want you to do na habang nagsisquat kayo, lagi kayo nakataas ng ganyan. Kasi, kumbaga sa neck, kailangan din stable ang neck natin kasi konektado yan sa ating spine. Pero, kung alam ninyo kung papaano ninyo gagamitin yung back strength nyo para magkaroon kayo ng chest up, hindi nyo kakailanganin na i-compromise ang ibang parte ng katawan ninyo pag kayo ay bababa. At pangalawang bagay pagdating sa squats na sinasabi ko, marami sa atin pag nag-i-squat, masyadong nakataas or laging nakaganon. Diba? Laging nakalabas ang puwet. Hindi ko sinasabing mali ito. Pero at the end of the day, ulit-ulitin ninyo, dadagdagan nyo yung mga weights sa likod ninyo, ang ita-target na muscle nito, or hindi nga muscles, bone is yung lumbar ninyo, which is, napag-usapan na natin yan. At papaano nyo ba gagamitin ang natatamang muscle para maging stable ang spine ninyo, ayun ay kung saan ang inyong core, ang inyong abs. Ang abs, hindi lang yan image. Hindi lang siya dahil maganda tingnan pag may six-pack. Importante yan dahil isa siya. Kaya nga siya tinawag na core. Kasi yun yung pinakasentro ng balanse natin. Kapag isa sa mga muscle at important muscle na kailangan ninyong gawin pag nagtutrain kayo ay mali, lahat na mali. And last, ang ating hips. Hip strength is very important. Kasi nga po, kung hindi nyo kayang kontrolin at kung wala kayong katatagan or strength or power pagdating sa inyong hip muscles or pagdating sa mga muscles na nakasurround sa inyong hips, paano ninyo ma-stabilize ang inyong spine kung saan kayo ay magle-lift pagdating ng panahon ng mga mabibigat na bagay sa inyong likod? Maraming magsasabi sa atin na pag squats, yes, puwet, 'di ba? Gusto mo magkaroon ng puwet? Do squats. Do 100 squats. Girls, hindi po. Pag sinabing squats, depende. Napakalawak ng variation ng squat para sabihin na isa lang ang perfect form nito. Kaya kailangan talaga pag nag-i-squat tayo, alamin ninyo kung ano ba yung gusto nyong targetin.